Eh, gusto taga ng paratanging Pasko? Mas nakasakit man niya di. Siksikan. Sana dinunan mo. Bagay ka may pagsisikon. O bakit karakal mga tapin niya, le? Yung bahalong datang laray nga anak mo. Minaw siya ka na ako'y Erika. Nakasabi na niya ka ni Angelo. Lemuel naman. Yan niya ka nga kontak. Yung pangyang mo Erika karing dati ng kaispelang Lemuel. May kaga nakala pa pala. Kaya anong banong yung mumuli? Mabiyala pa pala. Bawal naman. Anak mo na pa mo rin. Kaya mo kanyang magsalita. Ilano ba naman banuang nga magparamdam? Siyempre, mali ito. Na mabiyala pa pala. Inganak mo yang yelo? Bala mo nung ninuya? Di ka rin niya keng biyena? As na ning katas lawe keng sarili na? Apong inibiyas ng malikit keng pibatana? Makakalya mga si Kaswan ito. Kaya wari. Inyang taulirang pangis sabi ni Erika, mag-aaral niya ka nung kasibayong business management. Wala? May ngalingwan o reto. Inganak mong pangane? Ilemuel? Talabalo no ka rin lupalop yun. May nga paras. Mapay si Erika, may ngalingwan. Adyaro ba ang karakal asikasol? Pati na lang sarili-sariling dere nga anak mo, Raul. Eh naman malyaring panaying presensyado. Manintunan na naman para kayong pamilyado. At saka ay wari. Hindi naman yung burita para karela. Yung sali sa yung gera, gusto mayari lang na mag-aral. At panigurado, at ila naman kanya-kanyang problema din. Tama kang sabay ta. Porket agyuda ng kumabye at ni kapamilya nala. Kalingwan da rin ngayon ganagana. At ikatampi nga rin ta. Eh naman, miras kung no ka rin lang nung eke ka ta. Inganak mo. Impulso mo. Bete binsa. Lagi na naman at yung kayong obra. Ang po kayong tao na. Atyo ka pala. Manali ka bukat may nagi ng kwarto mo. May kasiyul yan. Palagi ka kasing makilingkisan keng tao mo. Kababae mong tao, ikaw pa kasing pumunta kay boyfriend mo. Kaya kumalo kay kapas. Si Biana na nakang mamo, nakalingwan mo na yung boyfriend mo nga, dik. Nakangkasa sa buntok. O baka ikaw pang mami kang pambisyon na yan, ha? O tayo may pakiapusan niya, Chimong Erika. Atin niyang responsabling asawa. Atin niyang masanting nga obra at masanting nga pa-record. Tang, pabanuhan yung mag-boyfriend. At akakit ko naman kaya na na. Tsaka tang, kung naman luban timbe ko ini, kung balo kong makasanting para ka na ako. Tsaka kahit kung mayari, ibig sabihin na ko na balo gusto para ka na ako. At king sasabihin nyo na bakit kay pakyapusan niya, Ching Erika? Tang, ima! Kami pareho. Waka pagad ke, pero kami pares buri at desisyon. Kaya sana, kaya tutuki, sasabihin na dapat kaya pakyapusan. Pas! Hi, Tang! Opo, Tang. Panayan ko mo po'y Bruce. Dinakit niya po, iba't yung piano lesson.
Kay ba't mako na kami? Nanong buri yung pasalubong? Ako na naman, Tan. Sana naman nangiwaran mo. Sige, Tan. Kaindalan ko ketang tindahan. Away na buri mo. Di na tang nebay Angelo? Tang naman. Ayan na ka na naman. Magpapasko? Ay mo buri, atso yung anak mo? Sige ta, sige ta. Mikit ka na mo. Yes, good day, Mr. Vicente. Oh, I'm so sorry. I cannot make it on our meeting this week. I'm on a vacation for Christmas with my family. I'm very sorry, Mr. Vicente. After a long time, ngayon ako makakawi sa parents ko. I'm sorry. Daddy, may problema po ba kayo sa work? Wala naman anak. Nag-leave lang si Daddy for work. Teka, nurse na ba niya Ate Lydia yung gamit mo? Yes, Daddy! At excited na rin po ako makita sila Lolo at Lola. Brent, Yes, boss. meron po ba here? Ay, Adwana pala. O kaya Luna para kupitin. Sige, boss. Tag ko naman kita, mas. Oo na. Buri mo na kanyan. O yan eh. Kalago mo kanyan. Udah, kasanting na pa nga kuli. Kasanting na pa nga urol. May yan na kay tsura. Sigurado yung boyfriend mo nga found, mas lalo yung may love kay ka. O, dango. Ay, nuko. Pamasko ko no kaya ka din, Salamat, ne. Balitaan mo ko po at ang ikit na kaning jowa mo nang nasabi na king kaya kang uro. Eh, sigurado aburi na yun, Diyos ko. Dagdag ganda point siya ni kaya, Diyos ko. King kasal mo ako nang mismo mag-ayos kay ka. Oo, asahan ko yan. Ay, bo. Nang Siya, bonggang-bongga. bye-bye. Sige, bye-bye. Bye. Thank you. Imingat. Bye! Salamat ka rin eh. Swerte ko. Ay, Ban. Nakapanesen na ako at nakapagluto na akong paborito mong sisig. Oh, may anak ka kanyan. Buti naman di natama. Jo, ati nakakita ang anyawaran ko kita. Kapilang dak pawarding yan, ay Ban. Bala mo naman, kailangan mo lang din pera ko. Natama mo na eh, panakula pa mo. O ini, para panyali mo na lang pamanganding kaya kang pamilya. Tsaka apalwal mo na yung anak mo, ting hospital. Digdagan ko na lang din, siguradong ating kapang panggasos-gasos na eh. Nakalo salamat, Jo. Nakangkaganaka na ako. Okay mo ito. Masaya ka Paskuhan at masaklanang tayong banwa kaya kayo. Kanya pagtanak, Noche Buena malapit na, abe-abe ding pamilya. Chingo Buko House has a big opportunity ahead. Ingredients are all natural and made 100% fresh and pure every day. Or call us at 0917-510-4891, 0917-723-7381, 0917-677-5441. Balubod kong ipayabot, ing lagyoning Baleng Mexico, ing masayang Pasko at maggrasyang Bayong Banwa, Quirino. Noche Buena malapit na, abe-abe ding pamilya.
Kening balen ning Mexico payabot miing masayang kapaskuhan at masaklalang bahay banwa. Kinaiman. Ding pamilya. Payabot ko kay kayungan kabalen ko sa lubungan tayak king pamanyatang ning Ginoo tamong Hesus Kristo king aldo ning kayang kebaytan. Pasalamat tamo king Ginoong Dios na pigkalubne ing kayang bugtong na anak. Para iligtas na katamo king kekatamong kasalanan. Mayong bukas pag Long Last General Upholstery Supply. Bad trip na ka na naman kaya kayo eh. Akasagutan mo na naman tatang mo. Pag tempe nga rita mo, tutuwa na lang. Makanyan na talaga. Ding mga lating bagay para gulando. Siguro, na dating nga doon na appreciate na ako ko. Balo mo minsan, kailangan dumistansya tamo rin. Ali naman uling kaya nga lata mo pakyala mo lugod. Minsan kasi kapag may sanya tamong parating ang atsyong neto nga bagay, ali tayo papansinan. Kasi balo tama tsuyo. Pero balo mo, kapag may wala ni bagay nga itakim taniman man tamo, kanita tayo pa mo realize, kung makananuya ka laging bagay nga ito. Subukan mi tangal ko na ng guess mo. Kay Malaysia, pakaisipan mi. Diyan makahingi tatang at ina, ewan na naman agyung lakwal. Balo mo tayo, Ellen. At balo mo rin na ewan buring makanging obra, Ellen. Sabi ko pingaring anak ko, gusto rin ang pedalakad na kaming baledindara. Bangin ni bala mo, bring na kayo pang saling sakin. Ay ba? Kaswelo ka rin anak ko. Ano mo pare? Ay gabi. Ako, maswelo kung maswelo, karingana ko. Salida akong bali. Ngayon, balak na ako sa Lingabon. Ay ba? Na maswelo kung karingana ko. Bigyan na rin nga akong kinukana. O ikaw pare, balita ko, komersyante na rin anak ko. Eh naman yan pare. Yung pangani ako Lemuel. Wala na akong balita kayo. Pero yung sabi daw, atyo bro. Oh. Pero yung pangadwa ko, bago bragi meto nga international company. At atinin sariling coffee shop. Yung pangadwa ko naman pare, Erika. Komersyante niya namang may hayaliwang klaseng ginto. At saka tinya naman pampalago ang pang sariling siya pa bulaklakan. Pero ay pas, call center yun, Angeles. Hindi ba gubrakin ba? Bar? Eh, mago bro, yung baringan na pare. King call center, Angeles, kaya niya mago bro. Ba,
Igit mo yan yung minsan kita may itong abaki nga nila, sanang may panagkat kami dito ang kaluguran kumagobra kayong factory. Terak yun. Kabat, tinibol niya pa nitong sipin ng lamesa. Magkamali ka pare po, dalawa yung higit mo. Magobra kayong baringan na ako. Walyari-waring kay baloy ng anak mo. Manibat niyang anak niya pa hanggang magdalaga yun. Akakit ko na yung Santa Rita. Kabolangan mo, nakangkulit. Sabi na yung magobra kayong baringan na ako eh! Siya mo. Angelo! Ma, Anak! gusto po. Pangasanting mo! Pangaragol mo! Pamagbayo! Upoy, ma. Yapin na yung anak nga po ko hindi. Upoy, ma. Saba na kay lola mo. Paragol mo nga. Alago mo. Ano no? Alam ba tamo nga, Miket? Upin, ma. Hi, Ma! Oh, Erika. Oo. So, paano ka ng Diyos? Oh, tara naman Tara iklano. Mararap na ako pa mo. Tara, baka may naman kami ng ibang kayo. Oo, dahil ko linuto. Kaya dapat nakalto ka. Bas? Pasensya na ka. Dunginig pa may kayaws ke ko. Manibatin niyang bisabi kita kinchat. Kamusta na ka? Mayap naman, Kuya Lem. Toyla ka pa rin ba makatok nang? Ninila mo ta di ko yung Angelo po nga ching Erika. Balo ko kay ni balak magpasko. Bisa ka munta. Para aya pa mo naman ni Mama, Kuya Lem. Kanyan? Gagana ka ako pantatang. Iwari balo mo naman. Panda. Paboren mo na Kuyang. Iima naman yung sadya mo. Nung iya ka pa handangin ni at isipan mo nung atanggap ra ka, kapilang ka pa maging handa. Paggala na kang pupunta lang kang Santa Rita. Mas masanting nung ngayon nakamunta at magdaton para king Pasko. At yun na ako man Kuyang Leme. Mikit na ang pag-atsuna ka kining Santa Rita, tapos sabi ka muli balene. Bye. Bunso. Payabot ning Balen Santo Tomas, ing maligayang Pasko at progresibong bayang banwa kaya katamungan. Payabot ing Balen Santa Ana, ing maligayang Pasko at mismong kalam sa bayong banwa kaya kayuman. Ipayabot ni po kaya kayo ing masayang Pasko at masapalalang bayong banwa kaya kayuman kabaleng ing Santa Ana. Abe-abe ding pamilya. Long Last General Upholstery Supply. Maligaya at masaganang bagong taon. Iwan ng Pasko ay ang magkaisa at magmahalan po tayo at magtulungan. Makamtan natin ang tunay na iwan ng Pasko. Abe-abe ding pamilya. Angelo! Erika! Punta na po, Kenny. Maggalmusal tayo. Pas! Punta na ka naman, Kenny. Makiyag na anak ko. Itatang niyo po tayo pang pindo ito. Salamat na yan, anak.
Insan ako man. Ang balo ko. Magpursige na ko man tembero. At balo kong atin kayo namang pangarap. Pagubing anak man. Pas! Lumbual ka din! Pati kong sabihan ka! Nani nga balo kong patay bol ka teter kakingangilas! Ala kang pakialam! Biya ko inigawa ko yung burit ng obra! Kapilan mo kayo papaglaran mo. Alam mo na ka marilat! Inte pa ka buya kayo ba't? Ba't kayang marinat ako kayong kapinabiyan na paralan? Daya at pawas ipiglan. Kay ba't ba kanyang kamo? Nung ko binta ka rin paring Raul, ko abalo nung naning sekretong kabulukan! Nanuwari ka, Raul! Gusto na! Huwag ka kanya na may anak mo! Kaya ka na malipatan. Nung nalo ka klase pa nga babae, sabihan mo ka rin nung nati ka rin pa nga babae! Wow! Makanining obra ko! Makanining yung balo ko at agiyo ko kaya ebo ko pakialaman! Manapati ba talalo kayo mapakialam ka ako, Ewari? Kang kuya nga ang hello pong ate Erika kayo maparagi makalawi! Basta! Gusto na! Gusto na mo! Kapal mo! Para sabihan mo yan? Balik pa yung gabihan mo! Bakit? Totoo naman ah! Samantalang yung kuya nga ang hello ang boy at si Pegara yung lagang basta hindi ka eskwela! Kumpleto ka rin kailangan na! Yako! Kintan mo ko ba ako na ng buri at pangarap ko? Petok na rin yung aming kuya Luwel kang mamag-aral at pepang tintan yung aming kay Karinderia ng ima! At ikaw yung tintan kaya kami? At ngayon, kung question na yung bakit lagi kumansika ng kuya Fred? Bakit? Pag-atsyo ko kaya ni? Puro yun na akong masisermonan. Bawat mali, lalawin nyo. Aliyo pa nga balo ko ng obra mantay ha? Makanano ba kung mumuna pa mo, baliyo na. Di lalo yung kong begla tiyan. Nung sana, pepag-aral yung ko kahit kay public school mo, okay mo naman tama. Tang. Di sana yung makanining obra ko ngene. Di sana ang pagmaragol yung ko kalupan ng achiko. Tang! Gusto ko na! Mangilan ka di ba ko kakin eh? Gusto na ano ba? Kapal mo para sabihin mo ako yan? O minta ka pa kayo ni Paranano! Para pa mukha mo rin kwata mo kaya kami! Pwede! Ilili mo pa yung problema mo ka na ako, Kenneth! Ibig sabihin, Kenneth ang! O ba't kaya kami gatsi? O kaya kami ka mga tuto? O may kanya ipas? Kapag kayo bibigyan ni Bale? Kapag panahon? Kung isipan mo pa kanya ipas? Kapurihan na ito! Yang makapuri ka dito para kay sarili na! Pagalitan mo ba ita? Tang! Ima! Kaya bigyan ni Bale! Gusto na! Kung po rin makaninita may sasabi! Tuktang na kayo! Hindi na mo bumiyabi, abe! Tingin ka pa? Diyan ang neto? Managriyo ka pala. Misan mo. Ang test ko kinobo.
Andi ka, paneka. Ali, ngayon mo. Balo mo na, stress. Minsan, tutungas na kapamiro yung swerte. Minsan, tutungas na kapamiro yung swerte. Kabo na kang may paisip. Bilyari pa ng ega-ganang. May sukat isipan. Banabalo mo. Manini pala yan. Makanyan pala yan. At po tang abalo mo na. Yung ega-gana mong abalo. Karin mo na mo a-realize na may tutong kakilala yung sarili mo. At a-realize mo na ano yung kahinaan mo. After we found out, mag-umpisa kang sisyon ng sarili mo. Tang, patawarin niyo ko po. Balo ko, mga tita kasaguli kay kayo. Muri kayo mo po expect yung side ko. Tinakot ko mo po to. Alang malyari ka na ako nung pilinan ko magdatong ko kay ni Bale. Naman po itong magreklamo ko, Tang. Kalupa na po sinabi ng ima, masaya ako kung sasahop kayo. Tang, nung pong masakit para kay kayo, mas lalo pong masakit ka na ako. Tang, hindi rin kumupo ka nito, Tang eh. Makapanipon ko. Para makapag-aral ko pa sa bayo. Para po, ang sobrang kayo mo, ima. Tang. Nano yan? Ikit ko kayong mala ng hair ka. Siguro panulo na lang. Paano lang pagbawal gamot din ni Beth? Sigurado ka? Erika! Beth! Kuha lang may fibros. Nano ini? Tang, panulo ko po rin. Panulo? Kapilan mo pang panglaraman! Panulo ko po rin, Tang. Ano ako man maglaram kaya kayo? Katas ko lawe kay kanang. Katas ko lawe. Kay bang manya ka mo? Bala ko'y kanin pekang matinok. Kaya kayong nagkakapatid! Tang, sibuknan ko mo po, Tang. Uling, marakal ko rin pong problema. Ko na po agyutang. Anya po, miminong po pa rin. Uling sasanting ko po, pakiramdam ka rin. Sagot yung problema mo ini. At lalo nga panulo. Kaya kang depresyon ini. Makawagan eh! Ang buri ko, may balik ka kayo ni Potang masalisay na ka!
Bala ko mo, makumpleto tanang yun yung Pasko. Ining buri mo, Raoy. Lalaot mo alog kaya katamo. Bala ko aturuan ng tanong mas Elizabeth. Pasko na, Pasko Pampanga, Pamangan ya pagtana, Noche Buena malapit na, abe-abe ding pamilya. Pampanga. Akit ka, Kenny King Mabalaka, ng malasakit at masabal. Ating tao pong bukas at masalang Christmas. Pasko na, Pasko Pampanga. Salamat ko po kay Mayong Maya kay tatanggapan kamo pong biyaya at blessing. Kay ko yung ampong supporters ng ampong. Pasko na, Pasko Long Last, General Upholstery Supply. Ako po si Ate Maylene Pineda Cayabyab, board member po sa Lalawigan ng Pampanga. Mula sa Pamilya Pineda, abangan niyo po ang pagbisita ko po sa inyong mga eskwela. Pasko na, Pasko Pampanga. Paano po nangyari? Iyo pa po ang mga patawad. Panimunin kong upusan sa dindi kayo. Salamat po kay pa magparagol yung ka na ako. Di nga mano niyo. At niruyo ka na akong ima. Ila po din papakalan ko. Karing hanggang pagdalanan ko po kimpye. Nagurinda ko po nga doon imatang. Nung bala yung muko. Ano pong bengi? Alang Aldo, nahi kayo mo pang isipan ko tang. At panga dito ka po. Sana po, kumabakay pa pong bingad mong ima. Tang, sana po kayo pa maglako ko po ngayon yung bengi ngayon eh. May balik po. At tanggapin mo po sa bahay. Ninuwaring sinabi kaya kang kaya tanggap. Diyan na ano ka pa, tanggap da ka. Anak da kayo. Salamat po. Salamat po.
Pasensya na, Atty. sa pagantay. Medyo busy lang po. It's okay, Mr. Serrano. Ganyan din naman ako sa shop ko. Work habang may nasikaso ibang bagay. Siya nga pala, gusto ko lang sabihin sa'yo na all documents for your child custody are all set up. Kung ano mang pinag-usapan niyo ng wife mo, pinagkasunduan, every weekend sa kanyang bata. Here's the document. You have to sign it. So, it's all clear. Okay, Atty. Salamat po. Thank you. Ano yan? Anong ginagawa mo dyan? Pansin ko kasi lagi mo nalang hawak yan eh. Wala lang. Ang ganda-ganda kaya ng mga bulaklak. Lalo na itong mga rosas. Kapag kasi nakikita ko to, ang saya-saya ko, natatanggal ang lungkot ko. Hayaan mo. Pag lumaki na tayo, re-regaluhan kita ng mga paborito mong bulaklak. At syempre, ang rosas! Talaga? Salamat, Ate Erica! Ima! Ima! Ima ko. Tang! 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 Bet! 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 Pipilitang tukdo. Hinawa ka. Ben. Baka Dumaldo. Okay na ka. Sabi ng doktor. Ngunit anemia mo naman yung sakit mo. Kulang yung daya. Ayun, yung daya mo. Kompleto kami kay Nima. Magpalakas pa po ha. Hindi ko sana. Ayoko pa akong lalakuan. Inaduan ko mo, sana, bea-beta mo kay Pasko. Ano, Rita? Wala man ni Ma. Ano ako pong mama ko din balen. Manyad kong tawad. Sana, kapatawad yun na ako.
na ako man igmaragol o magyabang kay kayo. Giwa ko ini, alim mo para ka na ako. Tunay para kay kayo. At kan kaputol ko. Worth it kantang. Intutunan nini. Sobrang sakit ng bigdalanan ko. Pero na importante ito. Yung importante. Abid na kayong ini. Tang. Bakit sabi kong mayo? Pasko, Pasko, keba'y tananing Ginoo, mi kakalungkot lading tao. Magsaya, magsaya tamo. Hinglukod ng iba, binyening buktong nanganak. Hinaos ng Emmanuel, may kabiyak kay katamu. Pasko na, Pasko na, Pasko Pampanga. Pamangan ya pagtana, Noche Buena malapit na, abe-abe ding pamilya. Pasko na, Pasko Pampanga, pasalamatan niyang Ginoo, may kapusang pasibayo, ing papikalugod sa layang gawan tamo. Pasko na, Pasko na, Pasko Pampanga. Pamangan ya pagtana, Noche Buena malapit na, abe-abe ding pamilya. Pasko na, Pasko Pampanga. Pasalamatan niyang Ginoo, may kapustang pasibayo, ing papikalugod sa layang gawan tamo. Deli Pasko. Ing pamikalugod ka rin parang tao. Iparamdam tamo ang kiyang Pasko. Pasko na, Pasko na, Pasko Pasko